Bill po ng operasyon mula sa NTC o National Telecommunications Commission. Kinakailangan po lamang namin ng istasyon ng sapat na panahon upang maisaayos po ang Bine-vlog ko lang yung ating last airing. at maabisuhan din po ang aming mga tagapanood at mga tagapakinig. Mga kapamilya, patuloy kaming maglilingkod. Kahit wala po tayo sa ere sa Channel 2, mapapanood niyo pa rin ang aming mga balita sa teleradyo, ANC, Parang thank you, diba, sa kanila. at mga social media Tapos accounts ng pansamantala, lalaban ka nun. Ano Utang gagawin na loob ko? namin sa inyo na tinanggap ninyo kami sa inyong mga tahanan. Tanggalin ko na to ah. Sige lang, Naging dyan lang malaking muna. bahagi na kami ng inyong buhay. Karamay sa mga panahon ng kalamidad at paghihirap. Ayan si Kabayan. Kasabay namin kayo sa pagluha sa mga teleserye. Magkasama nating pinagbunyi ang tagumpay ng ating mga bayani, mga ordinaryong tao na nakagawa ng imposible. Sabay din nating pinanood na nabuo o mabuo ang kasaysayan sa pamagitan ng TV Patrol at iba pang news and current affairs program. Isa pong karangalan na maging tagapaglahad ng inyong mga kwento at tagabantay sa mga nasa kapangyarihan. Karangalan po namin na maglingkod sa inyo, kabayan. Hindi man na-renew ang aming prangkisa at pinatitigil ang ating broadcast, nangangako kami sa inyo, hindi kami mananahimik sa pag-ataking ito sa ating demokrasya Tama. at sa malayang pamamahal. Sa harap po ng pinakamaling dako at hamon sa aming kumpanya Ano ba yung faders at na? sa aming mga hanap buhay, hindi namin kayo tatalikuran, kabayan. Akala ko Mga kapamilya kami. Tayo ang abs-cbn. In the service of the Filipino, saan man Ito sila na guys, naroon game na. sa buong mundo. Sorry hindi ako magdadrama pero nag-F talaga ako. Go. Mga kamarkada! Magandang evening po sa inyo lahat. 7:43 ang oras. Narinig po natin at nasaksihan po natin ang mga balita sa atin sa TV Patrol. Unang-una sa lahat, gusto po naming magpasalamat sa lahat po ng mga solid na mga kamarkada po natin. Luzon, Visayas, Mindanao at sa mga TFC subscribers natin all over the world. Maraming salamat kamarkada sa lahat ng tawa, sa lahat po ng luha, sa pagsama niyo po sa amin mula umaga hanggang madaling araw, 24/7 na pagtutok po ninyo at pagpaparamdam po ng pagmamahal at pagsuporta sa MOR 101.9 for life. Salamat sa mga boss namin! Nagtiwala po sa aming lahat. Maraming salamat po sa lahat ng mga advertisers. Wow, taray! At syempre, salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta. Wala akong ibang masabi kundi pa salamat. Thank you! Dahil nandyan ang abs-cbn, ako personally, salamat po sa pagtupad ng mga pangarap ko, abs-cbn kapamilya, at sa pangarap din po ng ibang mga kasamahan ko dito ng mga DJs. Sa labang ito po, salamat sa mga kaibigan, sa mga kapamilyang nagpapadama po ng suporta nila sa ating lahat. At nagme-message po ng yakap, ng pagdadasal. Salamat kapamilya. Mamimiss natin ang isa't isa pero alam ko at naniniwala po ako, pansamantala lamang po ito mga kapamilya. Sa totoo lang naisip ko na itong pandemic COVID-19, ang dami na natin pinagdadaan ng hirap sa buhay. Sumabay pa na may mga kapamilya tayo at mga katrabaho na mawawalan ng pansamantalang trabaho.
po, tayo po ay tutupad at susunod po sa iniuutos na batas na ipinataw na cease na disease order mula sa NTC. Hindi niyo po muna kami mapapakinggan, mga kapamilya. Pero maririnig at mapapanood niyo po kami kahit hindi muna sa radyo at sa telebisyon. Sa ating mga MOR live sa digital channels po natin via YouTube, via Facebook, mga kapamilya. Huwag kayong mawawala, mga kapamilya. Kapit lang tayo. Lalaban po tayo dito. Isa to sa pinakamahirap na adlib na ginawa ko, no? Pero lalaban tayo at nakikita at nararamdaman ko po ang suporta ninyong lahat. Sa ngayon po, mga kapamilya, ako po ang beshi ng bayan. Kasama po ang buong MOR family mula sa aming boss, Sir Rox Dilikigan, Sir Mars Ocampo, Miss Tony, Mami A, lahat ng mga DJs namin. Ako po si Jaiho. MOR 101.9 for life is now signing off. Every day I turn my radio on. Nakikinig sa my one and only radio station. Hey guys, so wala nang tao sa office. I'm the last person to leave the office. Unbelievable. Super unbelievable. Goodbye, office table. Last look of the booth bago tayo mag-break. I'm very, very slight.